Ang kwentong ito ay mula sa isa nating kabaryo. Pangasinan, pangalan ng lalawigan, ng mga mamamayan at ang pangunahing wikang sinasalita sa lalawigan. Isa ang wikang Pangasinan sa mga opisyal na kinikilalang wikang rehiyonal sa Pilipinas. Sinasalita ang Pangasinan bilang ikalawang wika ng mga etnikong minorya sa Pangasinan. Ang kwentong ito ay nangyari sa taong 1974. Walang eksaktong lugar, Pangasinan. Ito ay hango sa buhay ng pinsan ng aking lolo. Ang mag-amang Alberto at Ruben ay halos magkasundo sa lahat ng bagay. Gawa ng si Ruben lang ang anak na lalaki sa tatlong magkakapatid at panganay pa ito. Sa edad na 12 ay isinasama na ni Alberto ang kanyang anak sa isang sabungan. Kaya hindi na nakapagtataka na nahilig rin sa mga manok na panabong itong si Ruben. Ito naman ay hindi sinasang-ayunan ng ilaw ng tahanan na si Almira. Dahil mas tinutuunan pa ito ng pansin ni Ruben kesa sa kanyang pag-aaral. Pero wala naman siyang magagawa dahil kinukonsinti naman ito ng kanyang ama. Tubong Nueva Vizcaya ang mag-ama. May maraming alagang manok rin itong si Alberto na katuwang naman sa pag-aalaga ang anak na lalaki. Nahati sa dalawang bahagi ang kulungan. Isa para sa mga panabong at isa para sa mga inahin at pangkonsumo ng pamilya. Ang mga nangangailangan ng manok para ipang-alay sa mga engkanto ay sa kanila rin bumibili. Subalit may mga pagkakataon na ibinibigay na lamang ito ni Alberto sa mga nangangailangan na walang-wala. Likas na mapagbigay itong si Alberto, kung hindi lang dahil sa asawa ay hindi na nito pababayaran pa, kung ito naman ay iaalay sa mga engkanto o elemento. Hanggang isang gabi ay nanaginip ito. Naroon siya sa isang pamilyar na gubat. Napakaganda ng panahon. Nakakaamoy siya ng halimuyak ng mga bulaklak. May napansin siyang liwanag sa isang bahagi. Palaki ng palaki ang liwanag hanggang sa may imahe ng tao na siyang nakita. Nagpakita ang isang nilalang na nakaputi. Sa tingin ni Alberto, engkanto ang lalaking iyon. Hindi naman ito nakatingin sa kanya, subalit nananatili ito sa isang puno at nilalaro ang mga paru-parong pumapalibot dito. Nagliliwanag din ang katawan ng puno. Nakita ni Alberto na may ibinaon ang lalaki sa lupang kinatitirikan ng puno. Sa pagtayo ng lalaki ay tumingin ito sa kanya at ngumiti at tumalikod bumalik sa liwanag na parang lagusan at tuluyan ng naglaho. Nagising itong si Alberto at napaisip sa kanyang napanaginipan. Ilang saglit pa ay bumangon na ito at dumiretso na sa mga kulungan ng manok. Dito niya nakitang pinapatukanan ni Ruben ang mga alaga. Matapos ayusin ang sarili, ay tinawag niya na itong si Ruben
Dahil sa araw na iyon ay mangunguha sila ng mga patay na sanga ng mga puno upang gawing panggatong. Nawala na rin sa isip nito ang kanyang panaginip. Malapit lang naman sa kanila ang kagubatan, sa iilang minuto lang ay mararating mo na ito. Sa kalagitnaan ng kanilang pangangahoy, pakiramdam ni Alberto ay parang kakagaling lang niya sa lugar na iyon. Kalimitan kasi, kada isang linggo ang pangangahoy nila. Pero nang sandaling iyon ay hindi niya maalala ang pangyayari sa pakiramdam na parang kakagaling lang niya sa gubat. Hanggang sa nanumbalik sa kanya ang eksena sa kanyang panaginip. Lumakad pa itong si Alberto habang abala itong si Ruben sa pagpuputol ng mga sangang nalaglag na sa lupa. Pilit nitong hinahanap ang eksaktong lugar sa kanyang panaginip hanggang sa natagpuan niya ang matayog at malaking puno. Normal naman ito at pangkaraniwang puno lang naman. Pumaikot pa itong si Alberto sa puno at natawa na lamang sa kanyang ginagawa. Paalis na sana siya nang bumalik sa kanyang alaala na may ibinaon sa ibaba ng puno ang lalaking ubod ng puti. Napapaligiran ng makakapal na patay na dahon ang puno. Subalit may bahagi ito sa ibaba na animoy nabungkal na lupa dahil walang patay na dahon ang naroon. Marahang inukay iyon ni Alberto gamit ang kanyang itak. Hanggang sa may tumamang matigas na bagay sa kanyang itak. Nang mahukay pa ito, ay tumambad kay Alberto ang kulay ginto na bakal. Isang tari na ginto ang nahukay ni Alberto. Kumikinang pa ito na animoy walang bahid na lupa. Maingat niyang hinawakan ang tari upang hindi ito masugatan. Napakaganda at napakapulido sa pagkakagawa nito. Pero bukod sa gintong tare ay may nakita pa itong si Alberto. Isang bato na animoy itlog ng butiki. Maputi ito ngunit hindi perpektong bilog at sobrang kintab rin nito. Walang ideya ang lalaki kung para saan ang batong ito. Pero ang gintong bagay ay ang nagpapabuhay ng kanyang loob. Isinilid niya ang batong puti sa bulsa at binalot naman niya ng tuyong dahon ang tari. Inaya niya na agad ang anak na umuwi na dahil nagugutom na raw ito. Pero ang totoo ay sabik na itong si Alberto na subukan ang gintong tari. Matapos mag-agahan ay inabisuhan niya ang anak na may pupuntahang sabong mamayang 1:00 ng hapon at sa kabilang bayan pa ito. Tumulong muna si Ruben sa kanyang ina na naglalabas sa ilog habang ang ama ay namimili at kinukondisyon ang manok na dadalhin nila. Samantala, habang nagbabanlaw itong si Almira, ay tuwang-tuwa naman na hinahabol ni Ruben ang mga maliliit na isda hanggang sa may nasipat ang bata sa bandang kakahuyan na may naglalakad na isang lalaki. Maputi ang balat, mahaba ang napakaitim na buhok, matangkad at parang hugis dahon ang tenga.
Nakatagilid ito mula sa kanyang direksyon. Nais sana niya itong lapitan pa. Kaso, nasa kabilang pangpang pa iyon at may kalaliman sa gitna ng ilog. Paglagpas ng lalaki sa malaking puno ay bigla itong naglaho. Napadilap at kinukurap-kurap pa ni Ruben ang kanyang mga mata. Pero wala na talaga ang lalaki. Tumakbo ito papalapit sa kanyang ina at sinabi ang kanyang nakita. Ay nako Ruben, gutom lang yan. Tara na't buhatin na natin to para makauwi na tayo. Uwi ka dito ng kanyang ina. Pero nay, totoo ang nakita ko. Sambit ni Ruben. Umiling na lamang itong si Almira at nagpatuloy na sa ginagawa. Hindi na rin nagpupumilit pa itong si Ruben sa inaakalang na malikmata lang ito. Matapos ang tanghalian ay lumakad na nga ang mag-ama. Sige Alberto, diyan ka talaga magaling. Sa pagsasabong mo, dinadamay mo pa ang bata. Sambit dito ni Almira. Katuwaan lang naman to. Huwag kang mag-alala. May pasalubong ako sa iyo mamaya kapag nanalo kami. Tugon ni Alberto, sabay takbo kasama ang anak nito. Huminto muna sila sa gilid ng daan upang ayusin ni Alberto ang gintong tari. Mahirap na kasi, baka masugatan pa ito. Pansin niya na wala namang kakaiba sa reaksyon ng anak habang nakikita nito ang gintong bagay. Kaya naman, tinanong niya ito kung wala bang napapansing kakaiba sa tari. Umiling naman ang kanyang anak. Tinanong rin niya kung anong kulay ang taring hawak nito. Sumagot naman ang anak na kulay pilak. Nagtaka naman itong si Alberto kung bakit hindi nakikita ng anak ang tunay na kulay ng tari. Inulit niya pa itong itinanong ngunit ganun pa rin ang sagot ng kanyang anak. At nagpatuloy na ang mag-ama sa pagtungo sa kabilang bayan. Hanggang sa makarating na sila sa loob ng sabungan. Nang inabot na ni Alberto ang gintong tari sa tagalatay nito, ay kaswal lang naman itong tinanggap na tila ba hindi napapansin ang kulay nito. Wala ring reaksyon ang mga tao sa kulay ginto na tari. Kaya naman naisip ni Alberto na baka siya lamang ang nakakakita sa totoong kulay ng tari. Gayunpaman, sa unang sabak pa lamang ay panalo na itong si Alberto. Hanggang sa nakatatlong panalo na ito, ni konting sugat ay walang natamo ang manok ni Alberto. 5:00 na ng hapon nang natapos ang sabong. Laking tuwa ng mag-ama dahil sa limpak-limpak na salaping na panalunan. Itay, bilhan mo na ng pasalubong si nanay, kundi yari ka na naman doon. Nakangiting wika dito ni Ruben. Agad naman na nagtungo ang dalawa at namili ng iilang damit para kay Almira. Binilhan niya na rin ng mga damit ang iba pang anak habang si Ruben ay nagpabili lang ng tsinelas. At bumili na rin ito ng karning baboy upang gawing adobo para sa kanilang hapunan. Kinagabihan, habang nagbibihis itong si Alberto, ay nakapanya ang bato sa bulsa.
Tinitigan niya ito at inilagay sa altar. Kinuha rin ni Alberto ang nakabalot sa papel na gintong tare. Laking gulat niya dahil nagkulay pilak na ito. Nagtaka ng labis ang lalaki kung bakit nag-iba ang kulay ng kanyang tari. Napakamot na lamang siya sa ulo. Alam niya na hindi iyon napalitan dahil kulay ginto pa ito ng kanyang balutin. Bagamat gano'n na ang kanyang napansin ay ipinagkipit balikat na lamang niya ito at natulog na. Kinaumagahan ay inuna talaga ni Alberto ang tarina na nasa altar. Ganoon pa rin ang kulay. Hindi na bumalik sa pagiging ginto. Kinuha niya ang tari at tinitigang mabuti. Kasunod ay ang puting bato. Laking gulat na lamang ni Alberto na naging kulay ang tari nang mahawakan niya ang bato. Doon niya napagtanto na magkaugnay pala ang dalawa. Nagtungo agad siya sa kulungan ng mga manok at natutuwa siya dahil ang manok na ipinangsabong kahapon ay masigla at malusog. Bukod sa sabongero ay isang karpintero din itong si Alberto at kahit sa gawing ito ay sumasama pa rin itong si Ruben sa tuwing wala itong pasok. Lumipas ang mga buwan at taon. Iniwan na ni Alberto ang pagiging karpintero dahil nakatutok na ito sa kanyang mga manok at pagsasabong. Simula kasi na nakamit niya ang dalawang bagay na nasa puno ay naging maswerte na ito at umangat ang pamumuhay dahil sa sabong. Dinadayo na rin siya upang bumili ng kanyang mga alagang manok panabong sa matataas na halaga. Nang matapos ng elementarya itong si Ruben, ay tuluyan na itong tumigil sa pag-aaral upang atupagin na ang kanilang negosyo. Sa panahong ito ay binata na si Ruben at patuloy sa pag-unlad ang kanilang buhay. Halos nalibot na nila ang buong probinsya at mga karatig nito dahil sa sabong. Isang araw, niyaya ni Alberto ang kanyang anak na pumunta ng Pangasinan. May nag-alok daw sa kanya ng lupain at tinitingnan niya muna ito bago bilhin. Inabisuhan rin niya na magdala ng manok ang kanyang anak. Habang naghahanda ang anak, ay inihanda naman niya ang gintong tari na nakalagay na ngayon sa isang magandang kahon na gawa sa matibay na kahoy. Ipinasadya pa talaga ito ni Alberto, habang ang bato ay ginawa niya na itong isang kwintas. Unang beses na makakapunta itong si Ruben ng Pangasinan. Nasa 5 ektaryang bukirin ang inalok sa kanila. Nagustuhan naman agad ito ng kanyang ama. Napagkasunduan na sa susunod na linggo ang bayaran. Matapos ang negosasyon ay nagtungo muna sila sa isang sabungan. Kagaya sa inaasahan ay nagwagi na naman ang manok nila. 4:00 pa lang ay lumabas na sila ng sabungan. Mahaba pa kasi ang biyahe pabalik ng Nueva Vizcaya. Sa kanilang paglalakad ay may isang matandang babae na sumalubong sa kanila.
Nagpakilala ito na kapatid ni Silverio, ang lalaking nagbenta ng lupa. Nakiusap ang matanda na wag nang bilhin ang lupa dahil pamana pa iyon ng kanyang ama at wala na siyang matitirahan kapag nabenta na ang lupa. Sinabi naman ni Alberto na pwedeng tumira doon ang matanda kahit gaano pa katagal. Subalit, mangiyak-ngiyak na sa pakikiusap ang matanda. Pakiramdam naman ni Alberto na may hidwaan ang magkapatid. Kaya inabisuhan na lamang niya ang matanda na sa susunod na linggo pa ang kanyang desisyon. Sa pagdating nila sa bahay ay ibinahagi ni Alberto sa kanyang asawa ang sitwasyon sa lupa. Kahit si Almira ay nag-aalangan dahil baka ang pagbili pa nila ng lupa ang magsindi ng mitya sa tuluyang pagkasira sa relasyon ng magkapatid. Hindi naman makapagdesisyon pa itong si Alberto, pero gustong-gusto niya talagang bilhin ang lupa dahil dati itong palayan na napabayaan lang. Nais niyang idagdag ang lupaing iyon sa mga sakahan niya ng palay at napakalaki ng lugar. Naglabas naman ng saloobin itong si Ruben na hindi siya pabor sa pagbili dahil tila may malaking gulo na mangyayari. Bagamat may pag-aalinlangan itong si Alberto, ay nakadepende pa rin ang kanyang desisyon sa muling pagkikita nila ni Silverio. Samantala, habang nasa likod bahay itong si Ruben, ay pinagmasdan ang kakawian. Naalala niya ang nakitang lalaki noon. Nakakaiba ang itsura. Kaya naman mag-isa itong nagtungo sa ilog at sinipat ang kabilang pangpang kung saan niya nakita ang lalaki. May konting pagbabago na rin sa lugar dahil may mga iilang kabahayan na ang nakatirik malapit sa ilog na dati ay wala pa kahit isa. Naglakad-lakad muna ang binata at pinagmasdan ang mga kabataan na nagtatampisaw sa ilog. Naisip nito na malaki na talaga ang pagbabago ng kanilang buhay. Ultimo ang paliligo sa ilog ay hindi na pala niya nagagawa. Bago siya umalis ay sinipat niya muna ang bahagi kung saan niya nakita ang misteryosong lalaki. Medyo natawa na lamang ito sa kanyang sarili kung bakit pa niya hinahanap ang isang pangyayari na mahigit isang dekada na ang nakalipas at hindi rin ito sigurado kung totoo ba talaga ang lalaking iyon. Dumating na ang araw ng pagbabalik nila sa Pangasinan. Nakangiti pa itong si Silverio na sumalubong sa mag-ama. Sa pagkakataong ito ay hindi muna nagdala ng manok itong si Alberto. May konti pang handa sa bahay ni Silverio. Kinamusta naman ito ang kanyang kapatid. Sinabi naman ni Silverio na nagkaayos na sila at nasa kabilang bayan na raw ito nakatira. Nais sanang tingnan ulit ni Alberto ang lupain ngunit hindi muna pumayag itong si Silverio dahil papalinisin niya daw muna ito. Matapos ang salo-salo at bayaran sa lupa ay nagpaalam na ang mag-ama. Habang nakasakay ay
madadaanan nila pauwi ang lupain. Nasipat ni Ruben ang maliit na kubo. "Itay, hindi kaya yan ang bahay ng matandang babae?" tanong dito ni Ruben. Inihinto ni Alberto ang sasakyan at bumaba. Nagtungo sa kubo ang mag-ama. Ilang minuto na silang nagbigay galang ngunit walang lumalabas. Bukas naman ang pinto. Wala ring tao sa paligid. Akmang paalis na sila nang may biglang nagwika. "Sandali!" Isang mahinang boses ng matandang babae. Sa paglingon nila ay nakita nila ang matandang babae na nakadapa sa lupa at hirap na hirap ito sa kanyang pagtayo. Nakilala naman agad ni Alberto ang matanda. Ito yung kumausap sa kanya sa labas ng sabungan. Nagmadali ang mag-ama na tulungan ang matanda. Balak pa sanang dalhin nila sa ospital dahil malubha na ang kalagayan nito. Ngunit tumanggi ang matanda dahil hindi na raw siya magtatagal pa. Ayon pa sa matanda, ipinakulam siya ng kanyang kapatid na si Silverio upang wala na itong kahati sa lupa. "Mag-ingat kayo sa kanya. Isang tuso si Silverio." Sambit ng matanda sa mahinang tono. Nagsisinungaling lang pala itong si Silverio sa tunay na kalagayan ng kapatid. Balak niya nang bawiin ang pera dahil ayaw ni Alberto na niloloko siya. Maya-maya pa ay biglang tumirik ang mga mata ng matanda at nangisay ito. Tumuwid ang katawan at bumuka ng huling hininga. Binuhat nila ang matanda patungo sa higaan at tinakpan ng kumot. Matapos nito ay binalikan ng mag-ama itong si Silverio at agad kinompronta ni Alberto ang lalaki. Natigilan ng ilang saglit ang matanda sa sinabi ni Alberto. Hindi naman ito nakasagot sa nangyari sa kanyang kapatid. "Sarili mong kapatid pinakulam mo para lamang sa lupain na ito. Binabawi ko na ang pagbili sa lupa." Galit na wika dito ni Alberto. "Abay, hindi maaari yun. May usapan na tayo." Sambit naman ni Silverio. Hindi ako makikipagsundo sa isang katulad mo." Sambulat ni Alberto. Wala nang nagawa itong si Silverio kundi ibalik ang salapi. Ngunit nagbanta ito kay Alberto na pagsisisihan ang ginawa nito. Hindi naman natakot itong si Alberto sa banta ng matanda. Habang nasa sasakyan na ang mag-ama at nagtungo na pauwi, ay hindi maiwasan ni Ruben na mangamba dahil baka ipakulam sila ng matanda. Kung sa kapatid nga ay nagawa ito ng matanda, sa kanila pa kaya? Dumaan muna sila sa isang barangay upang iulat ang pagkamatay ng matandang babae. Makalipas ang ilang linggo ay wala namang nangyaring masama kay Alberto. Nagpatuloy sa buhay negosyante at sabongero hanggang sa niyaya niya ulit itong si Ruben na magpunta ng Pangasinan. Pero sabong lang ang sadya nito. Sa mga nagdaang taon ay ngayon lang inusisa ni Ruben ang ama
kung bakit hindi na ito natatalo sa kanilang pagsusugal. Naisip naman ni Alberto na binata na ang anak at karapatan nitong malaman ang katotohanan. Sa bahaging may napanaginipan dati ang ama tungkol sa isang engkanto at sa paglalarawan nito, nakahalintulad naman sa nakita ni Ruben noong bata pa siya, ay labis nagtaka ang binata. Konektado kaya ang panaginip at ang nakita ni Ruben? Napaisip naman ang ama sa inilahad ng kanyang anak. Naniniwala kasi itong si Alberto sa engkanto dahil nga sa madalas silang binibilhan ng manok upang gawing alay sa mga ganitong nilalang. Upang maliwanagan sa mga iniisip ay nagpunta ang dalawa sa isang albularyo. Kahit ito man ay nahihiwagaan sa gintong taray, ngunit ayon dito, ang batong puti ay isang mutya ng engkanto. Nagbibigay ito ng swerte sa sino man ang may tangan. Nagdudulot din ito ng proteksyon laban sa masamang tangka, kulam at barang. At ang kinaganda pa nito ay ang lahat ng nakakasama ni Alberto sa iisang bubong ay magiging damay din sa proteksyong matatamo nito. Sa gitna ng kanilang usapan ay biglang napatingin sa labas ng bintana ang albularyo. Nanlaki ang mga mata nito na bumaling ang tingin sa mag-ama. Diyos ko po, isang engkanto. Isa sa inyong mag-ama ay may gabay na engkanto. Gulat na wika ng albularyo. Nagkatinginan naman ang mag-ama sa sinabi ng albularyo. Habang pauwi na ang dalawa ay hindi pa rin nahihimasmasan sa kanilang mga natuklasan. Kung tama ang sinasabi ng albularyo ay matagal na palang antingero itong si Alberto. Ni hindi man lang sumagi sa kanyang isipan ang bagay na ito sa loob ng napakaraming taon. Nais pa niyang mas malalim na maintindihan ang pagkakaroon ng mutya. Kaya naman buwinelta niya ang kanyang kotse at bumalik sa albularyo. Habang bumabalik ay sinabi niya sa kanyang anak ang dahilan. Sa pagkakaalam kasi ni Alberto, ang pagiging antingero ay may kalakip na responsibilidad. Kahit papaano ay may kamalayan si Alberto sa mga mutya. Sa muling paghaharap nila ng albularyo ay inamin naman ito na limitado lamang ang kaalaman niya sa mutya ng engkanto dahil sobrang bihira lang ito na ipagkaloob sa tao. May pangamba rin kasi ang lalaki na baka isang araw ay susubukin siya ng mga nilalang. Napangiti naman ang matanda sa sinabi nito. Ngayon ka pa ba mangangamba, Alberto? Kung san mahigit isang dekada nang nasa iyo ang mutya. Sambit dito ng albularyo. Ayon pa sa albularyo, hindi lahat ng mutya ay sinusubok ng mga nilalang ng dilim. Kalimitan sa mga sinusubok ay ang mga mutyang pandigma ng sakidlat at kalabaw. Pero para mawala ang pangamba ng lalaki, ay pinagkalooban niya ito ng mga usal, gaya ng poder at tigalpo. Likas na pangkalahatang proteksyon na rin ang tangan ni Alberto. Kaya kahit sa kabila ng kanyang pagyaman,
ay wala man lang nagtangka nito, lalo pa at kilala ito sa sabungan kung saan umiiral ang selos at inggitan. Hindi rin maalis sa sarili ni Alberto ang kakilala niya noon na isang antingero na manunugis ng aswang. Bihasa ito sa pisikal na labanan at pakiramdam ngayon ni Alberto ay kailangan niya na rin na paghandaan ang posibilidad na baka isang gabi ay makaharap niya ang isang aswang. Natawa naman si Ruben sa kanyang narinig dahil ni minsan ay walang aswang na gumambala sa kanila. Habang nasa biyahe pa uwi ay panay kwento ang ama sa karanasan daw ng kanyang kaibigang antingero. Kaso lang, namatay na daw ito dahil natalo ng aswang. Kinaumagahan ay nagtaka na lamang ang asawa kung bakit may mga pang-ensayo na inihanda itong si Alberto. Inakala pa ni Almira na susubok sa larangan ng suntukan ang kanyang asawa dahil bigla-bigla ang pagkakaroon nito ng interes sa labanan. Almira, matagal na pala akong antingero, kaya dapat akong magsanay sa aspetong pisikalan. Wika nito sa kanyang asawa. Tingnan mo nga ang itsura mo. Matanda ka na, Alberto. Baka mamaya sasakit yang mga buto-buto mo. Natatawang sambit ni Almira. Hindi naman nagpaapekto itong si Alberto sa sinabi ng kanyang asawa. Bagkus, idinamay pa niya si Ruben sa pag-e-ensayo. Lumipas ang 3 buwan. Isang hapon habang nagkakape, itong si Alberto sa kanilang terasa ay may natanaw siyang matandang babae na nakatayo sa may sagingan. Medyo may kalayuan kaya hindi niya ito nakilala pero nakaharap lamang ito sa kanya. Nang tumayo na siya ay biglang tumalikod ang matanda at sumuot ito sa mga puno. Inisip agad nito na isang aswang ang matandang iyon. Wala nang sinayang na oras itong si Alberto at nagpakuha na ito ng mga pangontra sa aswang tulad ng makabuhay at nagpabili ng 2 sakong asin. Habang hinihintay ang mga bagay na iyon ay hindi naman mapakali ito at palakad-lakad sa salas ng bahay. Sinuway naman siya ni Almira dahil nahihilo na ito sa kakatingin sa kanyang asawa. Sinabi naman ito kay Almira ang tungkol sa matanda. Napapailing na lamang itong si Almira sa mga pinagsasabi nito. Hinayaan na lamang niya itong si Alberto sa mga ginagawa. Lumipas ang 1 linggo ay madalas nang nasisipat ni Alberto ang matanda. Isang araw ay dumayo na naman ang mag-ama sa Pangasinan dahil nga may piyesta. Malakas kasi ang sabong kapag may piyesta sa isang lugar. Limpak-limpak na salapi na naman ang nakamit ng mag-ama. Habang nagbibilang ito ng pera sa loob ng kotse, ay nasipat niya itong si Silverio na kasama ang matandang babae na palagi niyang nakikita. Anak, yan yung matanda na sinasabi ko sa'yo. Pero bakit magkasama sila ni Silverio? Pagtataka dito ni Alberto. Naku itay, baka mangkukulam ang matandang yan. Baka pinapakulam ka na ni Mang Silverio. Tugon dito ng binata.
Pinalampas muna ni Alberto ang pagdiriwang ng kapistahan at sa sumunod na araw ay muling nagbalik sa lugar ang mag-ama at sinadya ang bahay ni Silverio. Sa pagkumpronta nito sa matanda ay hindi agad nakaimik itong si Silverio at halatang may tinatago. Binalaan naman ni Alberto ang matanda na hindi nito sasantuhin kapag napatunayan na may ginagawa itong masama laban sa kanya. Habang paalis na ang mag-ama ay may humarang sa kanilang sinasakyan. Walang iba kundi ang matandang babae. Bumubuka ang bibig nito na tila may inuusal. Nang biglang napahawak si Ruben sa kanyang tiyan at dumaing ng matinding sakit hanggang sa napasigaw na ang anak sa tindi ng sakit nito. Lumabas ng kotse itong si Alberto at agad hinawakan ang matanda sa kamay. Napasigaw ang matanda at umusok ang bahaging nahawakan ni Alberto. Sa gulat niya ay binitawan niya agad ang matanda at napapaatras ito. Habang kitang-kita ni Alberto ang paso sa kamay ng matanda. Sumisigaw ang babae sa labis na sakit at tumatakbo ito palayo. Nang balikan niya ang anak ay umayos na ang pakiramdam nito. Tinitigan naman ni Alberto ang mga kamay. Napagtanto niya na kaya niyang sunugin ang mangkukulam sa pamamagitan lamang ng paghawak nito. "Nakita mo ba yun, Ruben?" tanong nito sa kanyang anak. "Ang alin, tay?" tanong dito ng anak. "Napaso ang matanda nang hinawakan ko siya. Ibig sabihin, may kapangyarihan ako, anak. Isa na talaga akong antingero." Natutuwang sambit ng kanyang ama. Binalikan ni Alberto itong si Silverio matapos ang tagpo. Sinabihan niya ang matanda na hindi siya natatakot sa mangkukulam at handa siyang makipagpatayan dito. Napalunok na lamang ng laway ang matanda sa ipinakitang tapang ni Alberto. Nang makauwi na sa bahay itong si Alberto, ay muli niyang tiningnan ang gintong tari at ang mutya. Nais niyang makausap ang engkantong lalaki, kahit man lang sa panaginip. Nais nitong malaman kung ano ba ang misyon niya sa mundo, kung bakit siya binayayaan ng ganitong tangan. Subalit ilang gabi na lamang ang dumaan, ay kahit isang panaginip ay walang namumutawi sa diwa ng antingero. Hanggang isang araw, may dalawang kalalakihan na nakita itong si Alberto nakausap ng kanyang asawa sa labas ng bahay. Lumabas si Alberto upang alamin ang sadya ng mga ito. Nang masipat siya ng mga kalalakihan ay animoy natakot ito at kumaripas ng takbo. Habang si Almira naman ay nakatayo at tulala lamang. Pilit naman niya itong inuga hanggang sa makabalik na ito sa wisyo. Ayon sa asawa, may dalawang lalaki raw na nais bumili ng manok at hanggang doon lang ang kanyang naaalala. At si Alberto na ang kanyang kaharap. Dahil sa pangyayaring iyon ay nagduda na itong si Alberto na baka mga kasamahan iyon ng matandang mangkukulam. Napapikit na lamang ang antingero at kailangan niyang malaman
ang kinaroroonan ng mangkukulam sa pamamagitan ni Silverio. Sa pagkakataong ito ay mag-isa siyang nagtungo kay Silverio. Iniwas niya na ang anak sa posibleng pag-atake ng mangkukulam. Pinilit niya ang matanda na paaminin sa eksaktong lokasyon ng mangkukulam. Tinanong rin niya ang pangalan nito na tawagin na lang natin sa bansag na Tandang Merka. Samantala, habang nilalakbay na nito ang lokasyon ni Merka ay pansin niya ang pakonti na lamang ang mga bahay sa dinadaanan. Hanggang sa tuluyang naging tahimik ang lugar. Nasa liblib na itong si Alberto. Buo naman ang tiwala niya sa kanyang tangan. Sa kabilang banda naman, nasa kulungan ng mga manok itong si Ruben. Inayos niya na magkasunod-sunod ang mga manok na pwede na sa sabong. Nang may narinig itong boses na binabanggit ang kanyang pangalan. Malalim na boses ng isang lalaki. Pilit naman niyang sinundan ang boses hanggang sa tumambad sa kanya ang isang lalaki, mga ilang metro ang distansya. Kamukha ito noong nakita niya, noong bata pa siya. Alam na ni Ruben na isang engkanto ito, kaya hindi niya maiwasan na matakot. Subalit, ngumiti sa kanya ang lalaki at nagwika ito ng, "Ako ang iyong gabay. Mas malakas kapag nagsama kayo ng iyong ama. Huwag mong hayaan na sasabak sa laban na mag-isa ang iyong pinakamamahal na ama." Wika ng engkanto at unti-unti itong naglaho. Napakurap ng ilang beses itong si Ruben at hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Ngayon, alam niya na siya ang tinutukoy ng albularyo na may gabay na engkanto. Subalit nakadama naman siya ng pangamba dahil hindi pa umuuwi ang kanyang ama. Bihirang-bihira na hindi siya nito sinasama. Samantala, natagpuan na ni Alberto ang bahay ng mangkukulam. Nagkubli muna ito at binato ang bahay upang malaman kung nasa loob ba ang matanda. Sa paulit-ulit na pagbato ay lumabas na rin itong si Merka na naiirita ang itsura. Inilibot ang paningin nito sa paligid at nang wala naman itong nakita ay pumasok na ito sa loob. Agad naman naglakad itong si Alberto at kumatok sa pinto. Nang buksan ni Merka ang pinto ay napahiyaw ito sa gulat at umatras. "Kung ayaw mong sunugin kita ulit, aminin mo sa akin kung kampon mo ba ang mga kalalakihan na pumunta sa aking tahanan?" Matapang na tanong dito ni Alberto. Umiiling lamang ang mangkukulam at patuloy ito sa pag-atras. Hindi naman naniniwala si Alberto dahil bukod sa mangkukulam ay wala nang nakaengkwentrong iba ang antingero. Dahil sa pagmamatigas nito ay agad sinunggaban ni Alberto ang mangkukulam at nahawakan niya na ito. Labis-labis naman ang pagsigaw ni Merka hanggang sa umamin na ito sa totoo. Ayon kay Merka, mga kamag-anak niyang aswang ang dalawang lalaki. Inutusan niya ito na gambalain ang pamilya ni Alberto. Halos mahimatay na ang mangkukulam sa tindi ng pagkapasong nararamdaman sa mga kamay nito.
Inamin na rin ito kung saan matatagpuan ang mga aswang at nangako na hindi na siya manggugulo pa kay Alberto at sa pamilya nito. Umalis na rin si Alberto at umuwi na agad dahil malapit na ang paggabi. Laking pasalamat naman ni Ruben nang masilayan na paparating na ang kotse ng kanyang ama. Matapos maghapunan ni Alberto ay inilahad na ni Ruben ang tagpo nila ng engkanto. Natuwa naman ang ama dahil kahit papaano ay may proteksyon pala ang anak. Ngunit tila hindi siya pabor sa pagsama nito sa mga laban na haharapin niya. Anak, huwag ka nang makisali. Baka mapahama ka pa. Marunong ka nga sa labanan pero wala kang mutya. Hindi tao ang haharapin ko. Wika dito ng kanyang ama. Pero itay, pinanghahawakan ko ang sinabi ng engkanto sa akin na mas malakas kapag nagsama tayong dalawa. Tugon dito ng bata. Matapos ang ilang argumento ay napapayag na nga itong si Alberto sa nais ng kanyang anak. Sa gitna ng kanilang pag-uusap ay nabulabog sila dahil sa sigawan ng mga katiwala sa bahay. Halos himatay na ang dalawang babae sa tindi ng takot. Ayon sa mga ito, may nakita silang halimaw sa likod bahay. Nag-ingay na rin ang mga alagang manok na agad namang pinuntahan ni Ruben. Doon ay kitang-kita niya ang dalawang lalaki na may nakakatakot na itsura. Sumunod na rin itong si Alberto at sinubukan niyang tigalpuhin ang dalawa. Agad din itong nagpulasan. Napagtanto niya na hindi sumunod sa pangako itong si Merka. Nang dahil doon ay siya na mismo ang susugod sa mga ito kinabukasan. Nagpunta sa isang panday itong si Alberto at pinadugtungan niya ng bakal ang gintong tare na may isang talampakan ang haba. Nagmistulang maliit na karit ang bagay na iyon. Pinagawan niya rin ito ng lagayan. Ito ang gagawin niyang sandata laban sa mga aswang. Lalaban na rin siya ng patas, sasabungan dahil simula sa araw na iyon ay gagamitin niya na ang gintong tari laban sa mga nilalang ng dilim. Inabisuhan naman ni Alberto ang asawa na hindi dapat mawala ng pangontra ang buong bahay para sa mga aswang. Nais nang wakasan ni Alberto ang pangangambala ng mga aswang. Hindi nagtagal ay tumungo na nga ang mag-ama sa lugar ni Merka. Dala ang sandatang gintong tari habang dalawang itak naman ang dala ni Ruben. Subalit wala na silang natagpuan doon. Kahit ang mga kagamitan ng mangkukulam ay wala na rin sa bahay. Napamura na lamang itong si Alberto dahil natakasan sila ni Merka. Sa paglabas nila ng bahay ay narinig ulit ni Ruben ang kanyang gabay na nagtuturo sa daang tatahakin patungo sa mangkukulam. Sa isang sira-sirang bahay itinuturo ang mag-ama na nasa paanan ng bundok. Gabi na nang makarating ang mag-ama sa sinasabing lugar ng gabay ni Ruben. Tinapatan ito ng ilaw ng kotse. Noong una ay tahimik lamang ito hanggang sa lumabas ang isang lalaki na nakangisi pa. Tumalon ito sa kalsada at umupo na tila isang aso. Ilang saglit pa ay may mga sumunod pa. Nasa kanilang tapat ang tatlong aswang na puro lalaki.
Hindi naman maiwasan ni Ruben na matakot at ramdam ito ng kanyang ama. "Anak, huwag kang matakot. Magtiwala ka lang sa gabay mo. Huwag mong hayaan na pakainin mo ng takot ang mga demonyong yan. Dahil ang takot mo ay ang lakas nila." Wika dito ng kanyang ama. Samantala, sa bahay nila sa Nueva Vizcaya ay ginambala naman ito ni Merca. Nagkumpulan sa sala sina Almira at 2 anak, pati na rin ang 4 na katiwala, 2 babae at 2 lalaki. Panay dasal ang mga ito habang pilit na itinataboy ng mga kalalakihan si Merca gamit lamang ang mahabang kawayan ng bagakay. Humahalakhak ang mangkukulam na nagdulot ng matinding takot sa mga bata. Tila pinaglalaroan at sinisindak sila ng mangkukulam. Naglalakad paikot sa buong bahay ang mangkukulam at panay usal ng engkantasyon hanggang sa may nagsilabasang mapuputing nilalang sa di malamang direksyon. Bumulaga kay Merca ang mga engkantong kalalakihan na may mga sibat. Sa takot ni Merca ay napatakbo ito ngunit hirap siyang makalabas dahil sa matataas na bakod sa palibot. Dahil dito ay nagkaroon ng tapang ang 2 katiwala na sugurin na itong si Merca. Nais man ni Merca na lumaban subalit nasa likuran ng 2 katiwala ang mga engkanto. Pinagtutusok ng 2 lalaki ang mangkukulam gamit ang kawayan na matatalas ang dulo. Panay ilag na lamang itong si Merca dahil walang epekto ang mga palipad hangin nito dahil kinokontra agad ng mga engkanto. Hanggang sa mahampas ito sa ulo, naging dahilan sa pagbagsak niya sa lupa. Nang hindi na makalaban pa ang mangkukulam, ay inundayan ito ng walang humpay na palo at tusok gamit lamang ang mga kawayang bagakay. Hanggang sa nawalan na ng buhay ang mangkukulam, binuhat naman ito ng 2 engkanto at kasabay na naglaho ang bangkay ni Merca kasama ang mga engkanto. Sa kabilang bahagi naman, marahan na bumaba ng sasakyan ang mag-ama. Ito ang pinakaunang engkwentro nila sa mga aswang. Walang kasiguraduhan kung matatalo o mananalo ba sila. Ngunit kumapit sila ng gusto sa kanilang tangan at gabay. Tumayo na ang 3 aswang na hindi mailarawan ni Ruben ang itsura. Nakakatakot at nakakapangilabot. Pero nandito na sila sa sitwasyong kailangan na ipagtanggol ang mga sarili. At sa sandaling ito ay matapang nang humarap ang mga aswang kay Alberto. Hindi naman mawari ng antingero kung bakit nakayanan na ng mga aswang na humarap sa kanya. Inihip na ni Alberto ang puder para sa kanyang anak at sumugod na ang mga aswang. Tinigal po naman ito ni Alberto at tumama sa isang aswang na agad ding tumilapon. Sinalubong ng antingero ang kalmot ng aswang gamit ang gintong tari. Tumagos ito sa palad ng aswang at sa paghila nito ay agad nahiwa ang palad nito na agad namang umangil dahil sa labis na sakit ang kanyang naramdaman. Gamit naman ang 2 itak ni Ruben ay nakipagbuno na ito sa isa pang aswang. Naiilaga naman ito ng aswang. Hindi makatama si Ruben dahil sa
likse ng kilos ng kalaban. Aminado ang binata, hirap siya sa laban dahil animoy sumasayaw lang ang aswang. Samantala, puro sugat na ang sinapit ng kalaban ni Alberto. Anak, huwag kang lumayo sa ilaw ng kotse. Huwag na huwag kang pumunta sa dilim. Paalala ng kanyang ama. Bumangon na rin ang tumilapong aswang at tumalon ito ng mataas papunta sa direksyon ni Alberto. Muling tinagal po niya naman ito at tumilapon ulit. Lakas loob naman na sumugod ang aswang kay Ruben. Pailalim na tirada ang ginawa ng aswang. Mapupuruhan na sana si Ruben ngunit biglang humarang ang gabay na engkanto at sinalag ang kalmot ng aswang. Ruben, pagkakataon mo na. Isang boses ang narinig ng binata na agad niya namang inundayan ng saksak at taga ang aswang. Tumama sa tiyan at leeg ang atake ni Ruben dahilan sa pagbagsak ng aswang. Hindi nagpaawat ang binata sa pag-atake niya sa nilalang na iyon. Pinagtataga ito ng binata hanggang sa nabalot na ito ng sugat. Biglang lumiwanag ang mga itak ni Ruben na agarang itinarak ang mga ito sa dibdib ng aswang. Umusok ito at naagnas habang walang puknat sa pakikipaglaban itong si Alberto sa dalawa pang aswang. Kagaya sa kanyang mga manok na panabong ay buong tapang na nakikipaglaban ang antingero. Sa bawat sugat ay labis-labis na sakit ang dulot nito sa mga aswang. Hanggang sa napuruhan niya sa leeg ang kalaban na agad nangisay. Sinugod naman ni Ruben ang isa pang aswang at naputol niya ang mga kamay nito. Umangil ang aswang habang tinitingnan ang mga putol na kamay. Hindi na rin nag-atubili pa itong si Ruben at agad pinuruhan ang aswang. Kitang-kita ng binata ang pagkaagnas ng nilalang nang maitarak nito sa tagiliran ang itak na hawak niya. Nagwagi ang mag-ama sa unang laban nila sa mga aswang. Hindi na rin namalayan ni Ruben ang paglaho ng kanyang gabay. Bumalik na rin sa dati ang kanyang mga itak. Napatingin naman si Alberto sa gintong tari. Bagamat maliit, pero napakatindi ang epekto nito. Napalingon ang mag-ama sa bahay. Marahan nila itong nilapitan. Napagtanto nila na wala doon si Merka. Itay, baka nasa bahay ang mangkukulam. Sambit dito ni Ruben. Agad tumakbo ang mag-ama, papasok sa kotse at mabilis na pinatakbo ni Alberto ang sasakyan. Mahigit 1 oras pa ang bubunuin nila sa biyahe, pabalik ng bahay. Bumusina agad itong si Alberto nang tumapat na sa kanilang bahay. Agad naman tumakbo papalapit ang 2 katiwala at binuksan ang labasan. Nadatnan ng mag-ama na nasa beranda ang lahat at doon nila nalaman ang mga nangyari. Iniligtas ng mga engkanto ang pamilya ni Alberto. Dumaan pa ang ilang buwan. Balik sa normal ang buhay nila. May mga pagkakataon na rin na natatalo na sa sabong itong si Alberto, pero imbes na malungkot ay napapangiti na lamang ang antingero. Para sa kanya, higit pa sa sapat ang dulot ng gintong tari. Napakalayo na ng buhay nila kumpara sa dati. Hindi na rin umasa si Alberto sa kinikita niya sa sabong. Bagkus,
ginagawa na lamang niya itong libangan. Patuloy pa rin na maganda ang takbo ng kanilang mga palayan at iba pang negosyo hanggang sa nakabili na rin sila ng lupain sa Pangasinan at si Ruben ang namamahala dito. Ginawa nila itong sakahan ng palay at dumating ang pinakaunang anihan. Marami ang nakikigapas sa kanila dahil na rin sa magandang pag-uugali na ipinamalas ni Ruben sa lugar. Habang tinitingnan ng binata ang mga gumagapas, ay napansin niya ang isang lalaki na masama ang titig sa kanya. Binaliwala naman ito ni Ruben, ngunit pasimple itong nagtanong sa isa sa mga trabahador patungkol sa lalaking iyon. Ayon dito, hindi daw niya kilala ang lalaki. May mga taga-kabilang baryo kasi na gumagapas din. Sa oras ng tanghalian ay hindi kumuha ng pagkain ang lalaki, bagkus may dala itong sariling baon. Nilapitan at niyaya naman ito ni Ruben na huwag mahiyang kumuha ng pagkain dahil sa libre naman iyon. Subalit, umiling lang ang lalaki at patuloy na nilantakan ang baon nito na hindi maintindihan ni Ruben kung anong klaseng ulam iyon. Gayunpaman, patuloy sa paggawa ang mga tao. Tinatayang 3 araw matatapos ang gapasan. Sa pangalawang araw bandang hapon ay umidlip muna si Ruben sa isang kamalig. May kalayuan na sa mga gumagapas at nag-iisa lamang doon ang binata. Sa hindi may paliwanag ng pagkakataon ay biglang nagising itong si Ruben at tumambad sa kanya ang lalaki na akmang sasakmali na ito. Agad niyang nahawakan ang kamay nito. Maitim ang mga kamay. Naglalaway na rin ang lalaki na animoy gutom na. Sa lakas ng nilalang ay nagawa nitong ihagis sa labas ng kamalig itong si Ruben. Nakita naman ito ng iilang gumagapas. Agad nagtakbuhan, papalapit kay Ruben ang mga tao habang nakikipagbuno ang binata sa lalaki. Alam ni Ruben na hindi iyon ordinaryong tao. Sa tulong ng mga manggagapas ay naitaboy nila ang lalaki. Mabilis itong tumakbo at pumasok sa kakahuyan. Matapos ang araw na iyon ay tumungo na ng bahay ang binata upang isangguni sa ama ang pangyayari. Tila yata hindi na tayo titigilan ng mga aswang. Wika dito ng kanyang ama. Suwestyon naman ito na siya na muna ang mamamahala sa anihan sa Pangasinan. Sumang-ayon naman dito ang binata. Sa ikatlo at huling araw ng gapasan ay si Alberto na ang namamahala. Dumating ito sa lugar na nag-uumpisa na ang gapasan. Tiningnan muna niya ang mga gumagawa. May kakaibang nararamdaman ang antingero sa mga tao. Hindi naman niya matukoy kung sino sa mga ito ang nagbabalat kayo bilang ordinaryong tao. Sa pagbaba niya ay tumingin ang mga tao. Sumenyas naman ito na ipagpatuloy lamang ang ginagawa. Marahang naglakad itong si Alberto sa palayan. Nang makalapit na siya sa mga tao, mas bumibigat ang negatibong enerhiyang nararamdaman niya. Alam nito na nasa malapit lang ang nilalang. Hanggang sa may napansin siya na may 2 lalaki ang bigla na lamang nanginig at nag-iiba na ang boses. Sa gulat ng mga tao ay lumayo ito sa 2 hanggang sa nagpalit ng anyo ang 2 lalaki
bilang mga aso. Nagtakbuhan na ang iba dahil sa takot, habang si Alberto ay pasimpleng naglakad papalapit sa dalawang aso na umaangil at nagbabadyang kakagatin siya nito. Lumundag na ang isa at inatake na itong si Alberto, ngunit sinalubong niya ito ng suntok. Tumilapon at nagpagulong-gulong ang aso habang umatake naman ang isa. Sinalo ito ni Alberto at inihagis ng malakas sa lupa. Sa tindi ng pagkakahampas ay tila nalumpo ang aso at hindi agad nakatayo. Dinampot naman ito ni Alberto at ibinalibag pa. Umatungal ang aso at hindi na nakatayo pa. Samantala, sumugod naman ang isa pa. Agad pinulot ni Alberto ang naiwang karit sa lupa. Tumarak sa leeg ng aso ang talim at halos maputol na ito. Nangisay ang aso at dahang-dahang bumalik sa anyong tao. Habang nilapitan niya naman ang isa na pilit pa na bumabangon. Sinapak niya ito sa ulo at tila nalasing ang aso sa tindi ng pagkahilo. Hanggang sa inundayan niya na ito ng taga at tuluyan din itong namatay. Hindi makapaniwala ang mga nakakakilala sa mga iyon na mga aswang pala. Dahil sa tindi na enerhiyang tangan ni Alberto ay hindi na natiis ng mga nilalang ang paglabas sa tunay nitong anyo. Nag-utos naman si Alberto na puntahan ang pamilya ng mga ito. Makalipas ang ilang minuto ay dumating na nga ang pamilya ng mga aswang. Agad nitong niyakap at iniyakan ang kapamilya. Nasa loob na ng kotse itong si Alberto. Sinong gumawa nito? Magbabayad ang gumawa nito. Sambulat ng isang babae. Sa paglabas ni Alberto ng kotse ay natigilan ang pamilya ng mga aswang. Nanlaki ang mga mata nito nang masilaya nila si Alberto. Tumayo at marahang umatras ang mga ito. Kayong mga aswang, bibigyan ko kayo ng pagkakataon upang magsilaya sa lugar na ito. Dahil kung hindi, magiging katulad nila ang sasapitin ninyo. Pagbabanta dito ni Alberto. Isa-isa namang nagtakbuhan ang mga aswang palayo sa lugar. Sa awa ng Diyos ay natapos ang anihan ng maayos, subalit nagbigay ito ng leksyon sa mga tao na maging maingat at mapagmasid sa paligid. Dahil kagaya sa nangyari, wala silang kamalay-malay na may nakikihalubilo na palang mga aswang sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Samantala, sinubukan naman ni Ruben ang mamuhay sa bungero na mag-isa. At dito niya napagtanto na wala talagang umaasenso kung sa sugal dumidepende ang buhay mo. Sadya lang talaga na pinagkalooban ang ama nitong si Alberto ng isang bagay na magdadala nito sa tagumpay. Labis naman na ipinagpasalamat ni Ruben dahil hindi nasilaw sa yaman ang kanyang ama. Nananatili pa rin ang ugali nito at hindi nagbabago. Napagpasyahan ni Ruben na huling araw niya na sa pagsasabong, subalit nang siya ay pauwi na, ay may nakita siyang magandang dilag sa labas ng sabungan na nagtitinda ng bibingka. Huling araw na nga niya
sa pagsusugal pero patuloy pa rin siyang bumabalik sa lugar ng sabungan ng dahil sa babaeng tindera. Dahil sa paulit-ulit nilang pagkikita ay naging magkaibigan at malapit sa isa't isa. Hanggang isang araw ay niyaya ng babae si Ruben para daw sa isang piging na gaganapin sa kanilang bahay. Natuwa naman si Ruben dahil makikilala na nito ang mga magulang ng babae at gagamitin na rin niya ang pagkakataong iyon upang formal na magpaalam na liligawan niya na ang babae. Gayunpaman, pinaghandaan talaga ni Ruben ang araw na iyon dahil sa unang pagkakataon ay tumibok ang kanyang puso para sa isang babae. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng piging. Dumating na sila sa bahay ng babae. Simple lang naman ito. Malugod naman siyang tinanggap ng mga magulang ng babae. Nagulat itong si Ruben dahil napakaraming handang pagkain samantalang wala namang ibang bisita maliban sa kanya. Nasa hapagkainan na sila. Sinabi ng ama ng babae na tawagin na ang kanyang kapatid upang makakain na sila. Tumayo ang babae at pumasok sa isang kwarto. Ilang saglit pa ay bumalik na ang babae. Umupo ito sa tabi ni Ruben. Tumitig sa kanya ang babae at hinahawakan pa nito ang kamay ng binata. Handa na ba ang lahat? Magdasal ka na, Ruben. Isang pamilyar na boses ang narinig ng binata. Nang tingnan ang nagsasalita ay ang lalaking engkanto pala, ang kapatid ng babae. Nanlaki ang mga mata ni Ruben at unti-unting nagbago ang paligid. Tila nasa loob sila ng isang palasyo. Ngumiti sa kanya ang lalaki. Ruben, bukas ang pinto. May pagkakataon ka pang pumili. Ang maging kaisa sa amin o ang buhay mo sa iyong mundo. Wika dito ng lalaking engkanto. Hindi na nakaimik itong si Ruben. Marahan siyang tumayo at kumaripas ng takbo palabas ng pinto. Isang hapon, binalikan ni Alberto ang lugar kung saan niya nakuha ang mutya at ang gintong tari. Inilapat nito ang palad sa katawan ng puno. Mahabang panahon na pala ang nakalipas ng ipinagkaloob ng engkanto ang mga tangan niya. Wala man siyang nakikita ngunit nagbitiw siya ng pasasalamat sa mga nilalang. Sinikap ni Alberto na ipaintindi sa iba pa niyang mga anak ang pag-iral ng mga iba pang nilalang dito sa mundo. At hinding-hindi niya malilimutan ang panahon na silang mag-ama ay dumayo ng Pangasinan. Mga kabaryo, ang kwento ng mag-ama ay nagpapaalala sa atin na maging kontento kung ano ang meron tayo. Dahil may mga bagay dito sa mundo na kahit hindi man natin hinihingi o hiniling ay kusa itong ipagkakaloob sa atin. At sa usaping kulam, talamak talaga ito nangyayari sa bahaging norte at kadalasan na nagiging dahilan nito ay ang agawan sa lupa. Mismong kadugo ay ipapakulam o pinapabarang upang maangkin lang ang inaasam na bahagi ng lupa. Masakit at nakakalungkot pero patuloy pa rin itong umiiral kahit sa modernong panahon.
Mga kabaryo, hanggang dito na lang ang kwento natin ngayong araw. Naway meron kayong natutunan sa kwento ng mag-ama. Muli, ako ang inyong lingkod, Kwentong Baryo. Okay, so yun bali, tapos na yung kwento natin kabaryo, no? Grabe lang, komento ko sa kwento. Napakalakas nung mutya ng engkanto. Hindi ko lang alam kung yun ba talaga yung tawag sa batong yon, as in mutya ng engkanto, o baka meron pa, no? Hindi lang nabanggit sa kwento. Tapos yung gintong tari, grabe. Napakalakas din nun. Isipin mo, buenenas ka na ng buenenas sa sugal, tapos naligtas pa yung buhay mo, no? Kumbaga, paano ba to sasabihin? Hindi mo alam na antingero ka na pala, di ba? Sabi nga ni Alberto, yung tatay ni Ruben, hindi niya alam na antingero na siya. So, yun. Bali ganun ang nangyari sa kanya. Tapos, ang nakakalungkot dito is yung si Silverio, yung part na yun, no? Kasi nga, totoo naman, di ba? Yung sa aral ng kwento natin, na mismong kadugo mo pa yung parang makakalaban mo, no? Lalo na sa panahon ngayon. Sipin mo kapatid mo, nang dahil lang sa lupa, pinakulam saka, syempre ano pa bang hahantungan? No choice naman si yung matanda, kundi wala kasi mahina na. Baga mamamatay talaga. 'Di ba? Para sa akin grabe 'yon, napakasakim ng ganong tao. Kung naririnig mo man to, Silverio, o kung buhay ka pa, sana pagpalain ka pa, no? Para sa akin kasi, yung mga ganong uri ng tao, yan, pangit kasama sa lahat, no? Kasi isipin mo, kapatid nga trinador pa, paano pa kaya yung hindi naman kadugo, di ba? Pinaka-worst scenario dahil sa sobrang pagkaganid, talagang hahantong sa pagpatay, no? So, yun. Huwag niyong gagayahin yung ganon na uri ng tao, na ugali, no? Kasi, hindi maganda kabaryo. Isa pa, konti lang naman yung oras natin sa mundo para gumawa pa ng hindi maganda, no? So, ang gawin na lang natin is pagandahin na lang natin yung mga ginagawa natin sa ating buhay, pati sa kapwa-tao natin, no? Kasi, wala namang ibang magbe-benefits niyan. Hindi naman ako. Hindi naman sila. Kayo rin, no? Kumbaga, syempre, pag maganda yung ginawa nyo, positive outcome din yan, no? Kumbaga, positive lahat, palabas, papasok, positive yan, no? Yun. Magandang kwento natin. Hindi typical na patayan, no? Talagang may mapupulot na aral, no? So, yun. Para sa akin, maganda tong kwento. Yun nga. Wala namang masabi, malakas parehas yung mag-ama at yung mutya ng engkanto, saka yung gintong tari na galing sa engkanto, malakas yun. Saka buti na lang hindi sumama tong si Ruben, kasi kung nagkataon, wala, engkanto na siya, diba? So yun, love versus parang family versus love, diba? Well, hindi naman natin hawak yon, yung isip ni Ruben, no? So yun. Tapos, isa pa, tama siya. About sa pagsusugal, no? Ayoko naman sanang banggitin, pero yun nga, tama naman na wag mong idepende sa pagsusugal yung buhay mo, kasi talagang walang mananalo dyan, mga kabaryo, no? Ang pinakamasama pang mangyayari niyan, maubos at mawala sa'yo yung lahat, no? So, yun yung ingatan natin. Yun, wala na akong masabi, wala na akong may comment. Para sa akin, okay na okay yung kwento. Thumbs up, no? 10 out of 10, no? So, yun. Comment kayo, mga kabaryo. Kayo naman yung magbigay ng opinion. Babasahin natin yan. Yung shoutout natin, next upload na lang. Basta gagawin ko na lang yun kasi
pa-recover pa lang yung boses natin. Pansin nyo naman, medyo mahina pa rin yung pagsasalita ko. So yun lang naman. Pa-share na rin ang video natin at pa-like na rin ito. So yun, muli ako ang inyong lingkod, Kwentong Baryo. Maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.